Sayang ang gatuan. Hello guys, ako na sa nang naginusarang si makabakang Bisayang baki. Feeling, ibalik ko, nagyang ako ganyan, wala yung makarecord, very wrong. So ako last travel sa Taiwan, o akong gamit karon kay cellphone lang sa akin, akong camera na tagak ngadto. Oh no! Nitiurok sa Taiwan, pag-abot ko sa airport. So, karon akong buhato na lang, tek-tek ako diri sa airport, kay mukhaon na ako yung tasking, line nga to sa Jollibee. Murag sa plane na lang siguro ako mag-order. O actually, kung ako karon ako, agaw na siya nga sa boarding gate, naghuwat. O katong i-test. Karon ang kanina phone kay wala, natagak na. Gubagin ang lens akong camera, sayang kayo. Morning na ta. Hi, saan sa kukuan? Uy, pwede na ako kong cousin. First time din niya sa vlog. Annyeonghaseyo. Uy, social. Huwag ko ma-inform. So, siya yung mga afo yung mga kuyukoy. Feel na ko, no? Ma-okay ko sa alam mga kuan. Open kasi height before. Haway taas, di ba? Hindi na Sorry, alali na to. Kita na yung adjust. Pasensya naman. Busan na siya sa mga tao hain ang may pinakatiguang mag-propaganda na. Like, At Caticlan Airport, AirAsia welcomes you to Caticlan, Boracay. We're pleased to inform you that we have landed 35 minutes ahead of our schedule. The time now is 25 minutes past the hour of 10 in the morning. mura dyan away kuyog. Dili sa una kay namin gigawa mi sa bus, pero gihatod man mi sa karaan nga airport. Kani, bago din yung airport. Oo. Di kay mura kinahanglanon naman gud yung attend mo agi ka to ilang murag para sa kanilang mga booking. For this vlog, atong suruyon ang Boracay Island. Upon filming of this vlog, bago pa na-rehabilitate ang isla. So manginahanglan jud og naa kay pre-booking sa imong accommodation para tugutan kanilang moadto. Kung bago ka diri, palihog subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! Actually, si Maisa nakatry na niya before. This is my first time diri. So, ato siya pagkatanood sa kalainan so far. So, mag-start ta sa arrival pa lang gani. Wow! Bago siya ga airport. Well, nana siya sa una, pero gigawa mi bus straight to the old airport before the... This is so weird, dude. Okay. So, dili din ni Mao. This morning nga airport, pero pagkuha ka itong gikuha sa bus diretso sa old airport, dili dira nga kuha mga pila ra to 1 second, 2 second. Isawag-sawag lang no. Gidunggo ra ka. Ikaw ang tilang shuttle ba? Puro ra giguro minilingkod. So pati nag-abot ni mo kadala na kamo agi og mga transport chungkang nila kay dili na makapwede basta-basta malabangan to. Sa kanibuan magud man kanang kontrolado na nila ang number of people nga nangadto. So dili na sa asul din sa asul. Pero gid sa nami island wow. Siya. Edi wow. As in, like murag wagi public true ba dili? Wagi pang poor. Mo, you know? Oo. Or kato na lang kang 100 sa Kato, shuttle lang sa. Pero nag-abot ka to sa mag-jetting ko na sagta. So mo nang mas paborgit kong mag-set. So actually ginagamit nila kanina wala siyang ID. name tag. Balik ka grade 1. Kaya para mo na siya i-present nito. So right now, pa jetty port na sa admin sa Maisa, filapan na niya ang ay filapan. Pati kay si Maisa ba kayo, na siya ihapak ka doon nga afam, gabi niya ako. Ato mo ito, at nga na ito, afam nga mo, dool din rin. Hindi ko matanaw sa door. Amot ko na minaw ba siya ningon ko, I'm sorry, I thought you're my friend. Friend pa jogging. One image to Philippines. Very no. Pero besh, kanang naka-camouflage yung cup. Kuyo pa dyan ang Huwag mo nag-vlog. Hindi na mo. Act normal. Sorry ko balik.
Mabuhay. Konjiyo! Halala issue. Drama! So mag-room tours ako na char-char lang. So welcome to our room, Gina. Of course, ito ko sa amin. Ngayon kay pagka-green. Then 2 special bed. Amazing. Ito ang view. Ang sa view na ito din. Wow! Kalay siya sa view. Kalay siya sa view. Another building. Sayang. Kalay siya. Ito ito. Hi guys! Ito na may diri sa beach. Pagtanawa, daga nakagtaw sa palibot. So nigawas mi og nakatog sa mig mga imong mga kuan mga bet by sabi si kuya gato daw. Oh my god, it's so hot! So before we mo to sulod sa Soroyan ang Tibok Station. Pila na ka station diri go to? Station 1 to Station X. So medyo hunas pa man curls. Mga beach body kay mga tao diri go. Wow! Ano yung sa video? Lunti ka? So lumalaban lang ako igagaw, no? Lumalaban sa tan lines. Ako dugtan pa pagkakogtan, no? Di ba na ako wala na gid ko andere. Itry na akong pangita man gud ang katong ilang sandcastle na lima. Wala na lang. Gibasa mo to na ko ganiha. Bisag usa? Yes, so... Actually, ang first day man namo diri sa Boracay kay survey man. So far medyo pricey gid ang mga presyo diri. Pero kaya ra sa bulsa. Okay na mo sa ano nagtao grabe. Now with the 10% discount iya. Para tong tag 2,000. Beef, seafood, pila may ilang kuan. Naray tag ano naramay tag 250. Finally, maligo na gid mi. Og dili mapapili akong tig-agaw. Ako kay San. Mo na video he. Ibalik ako no. Annyeong. Ni hao. O di ba murarag ko ako igagaw. So finally matugsaw na gid nato diri ang dagat sa Boracay. O tanawa daghang igtaw sa palibot, imo makita na igtaw. Grabe ang tao. Asa nakaroon ako igagaw? No, oh my god. Oh. Di ba? Finally nakaligo na gid ni. Ano pa? Kapag wala ka na, nindot kita naman. Ganyan nyo makita. Awa. Ganyan nyo makita ang circle. Egg yung sun. Sayang, oo. Oo, muna na. Ay, muna na. May gana sila dito na puro na siya sa katong sunset sailing. Ay, katulog ba? Ito ka na paraw. Sailing. Ako ka to? Hindi ka to. Pag snorkel na, ay, wala kayo makitaan. Feel ako kay San. Ano makita niya? Pag dala siya siya yung snorkel. Kaya gala lagi lang makita. Puro may sand diri, oy. I can only imagine how it is to be with you. From the first day I saw your face, I knew this love was true. So paset na ang adlaw, ang na-feel na to, nabuhit na ang mga tindahan sa Kuluyo, nabuhit na mga suba sa tindahan sa Kuluyo lagi. Oh, kataas about. Body war ah, body. Rider lagi ang bounces. So hello guys, time for nightlife. So wala man ang tag-iya sa ticket kami manggamit. Makapiright ka ni, no? Lagi chika ni Maisa kung unsay mga kaniadtong activities sa ning lugar. So kanito diri dapita, puno ko ni diri sa mga extension sa mga restaurants, sa mga fire dancing, sandcastle, and all. Karon na nagilipiuhan naman na nila. So part na siya sa rehabilitation. After sa rehabilitation, yung implementation nila. So we're on our way sa exit bar. Kaya na daw nga to ang starting meet up diay. Nang ito ang meet up. Na ang meet up nito sa Pubcrawling.
Crab is an activity nga para sa mga party goers. Not me. Kita di ba na siya mainom? Vegetarian, di pa yun mainom. So, sobra ka good girl. So, kinsa mo ito nang inahanglan nila og love life? Good girl niya akong cousin. Just in case nang inahanglan mo. Wa ko nang hinahanglan. Matagal na po ba yung pubcrawl dito sa Boracay? Yes po, about 5 years or 6. 5 years na. So 5 years na yon. Andito ka na nun. Hindi pa. Dito na lang po. Okay. Let's go here. So, ganali si ate mo. Marag na siya ilang lakaw. Tapos pa si ate makanaglakaw. Where you guys from? Dito nga si Bisaya. Oh, sorry. Alright, so our goal for tonight is to turn strangers into friends, okay? May shot glass na. Papa. So I'll be giving out shooter stops. So you get 10 free shooters in total, so that's 2 per bar. So the first one is the welcome shot, and the last one is goodbye. I know you hate goodbyes, but you have to take it. Also, here in Pubcrawling, we play games. Our first game, you need to find at least 3 new friends. Okay, you need to know their names and know something interesting about them. Okay. Because if you fail to do so at the second bar, they'll paint you. All over. They'll paint you. Okay, and we have some drinking games. So at the second bar, you're not allowed to drink alone. So if you want to drink, you need to hold someone else's shoulder like this, and then you drink. Because if these guys catch you drinking alone, this will pub crawl. That means you have to chug it bottoms up. Down it. Hello guys, so right now, nasulot na namin ang among shirts, among yellow shirts. So na mga set of instructions, ako to na-record ka mo na lang check. Then let's see kung saan may tabuan niya ron. I don't make friends and I don't like making friends. I'm not Kasi social anxiety. So dapat i-break na to yung mga social anxiety. Ah. So start na nga tong... Cheers! 3, 2, 1, go! Ah! Ano sa to? Oh, wapa ko'y kaon. Okay, friends na tira, besh. Busy ko sa vlog. Hi, so what's up? But they'll find you obnoxious. They don't really like vloggers. They're pretentious. What happened to They're your not here accent? making friends. They're here to make content, and they're not really here, you know. So ito yung name ni mo? Jasmine. Jasmine. Sister siya sa college guy. Judy fan tayo na Hi sa mga VIP! Kasama ko na rin yung Iconics! Sabi mo na akong introvert ka. Oo nga, di ba lumalabas na? Lumalabas na siya! Nagso ko nagwalwal si Maisan, wala pa ganyan. Ani ho! Ang na reaction naman sa akin, dili ba na siya hiinom? Sayang lang no, got one. Kapalayo mo sa mong captain actually. Di ko mo tanaw niya. Kasi kita siya, manguyab ko. Alam nga, ang number 1 challenge yun kay to make friends. Nga, dahil maduol na mo, yung biya naman dahil yun. Uy, di man magdugay. So ang plan, dapat mapunta lang itong group. Second bar. Hoy, yung mga country no, ang mga employees, trabahante din ba, mga waiters man. Korean ganyan ba, lunch. May pamurian niya, mga trabahante din ba, may kamo daling Korean. My name is Cash. Can everyone say hi, Cash? Hi, Cash! Together with my co-captain, Hot Vince. Can everyone say, are you Hot Vince? Are you hot, Vince? Our first mate, Van. Can everyone say, are you high, Van? Are you hot, Vince? Alright, together tonight we'll be your captains. That means when one of us is talking, you have to listen. Or else, that would be rude. And rude people don't make friends. That's what my mom said me, so respect my mom. Right? First, our goal for tonight is to turn strangers into friends.
So if you're shy, I don't fucking care. You can be shy again tomorrow, but not tonight. Because tonight, we are all friends! Can I get a Boracay? Okay, nagwalwal na ako yung agaw, medyo scary. Ano kasi? Bisaya ka? I'm from Bacolod, but I'm staying in Manila. Pustahin mo naman yung friend mo. Grabe ka naman dyan. Talaga. Oy. Hiya naman ako sa iyo. Talaga iniiwanan mo na ako. Ikaw nga yung naiiwan eh. Humana sa second bar. Kumusta, Mai? Murag hangin kong shots di mo, nagawalwal ka. We're on a rock concert. Kamutan ako. Paano ulit? Paano ulit? See! 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Going back, losing count. From the chandelier, from the chandelier. Trenta na kami din sa may kalima nga bar o nakarealize ko ba ako rin din nag-una asa ko mga friends. Wala na ko yung ticket ron kay unfortunately ang akong ticket habilin is pag bar 5 na lang unya. So hopefully ni sakay lang to kay gaga wala maghuwat na ako. Ako naghuwat na ako. Good luck. So let's see. Ang mga tao na ron nagpanaw no kay bar na lang sa Juta. Pasalin sa highlight sa akong Boracay experience. This is my first Boracay experience niya. Pasalin sa highlight ang Pubcrawling. So hopefully walay binuang hitabo. So let's see. This is the last one. Oh, I don't want it to end. wow! Para ano lang, no? Hindi lang Good stamina, good stamina. She don't want to end.